Sige po, salamat sa kahilingan ng ginatag sa Ginoo sa aton yung mapalayan nato ng aton nga mga babandong sa kanyang pulong. Kag sa nagdumduman ko, nagtapos kita sa nagbigan nga Domingo sa katapusan nga aton gin handog kag of course, bigyan tayo kita sa paglantaw ng nanon sa mga promesa sa promesa sa Ginoo. Kag i-continue natin ang ginambal ni Apostol Pablo dira sa verse 19. Kag nag-mention na siya na mo that God will supply all your need according to His riches and glory in Christ Jesus. No? Padayon na natin ini nga lantaw sa bahay nga kasulatan kagabay tali nga maka-end man kita sa nagkakaigo sa panahon. We ended last Sunday about the reciprocal generosity because the Philippine Church sent financial support to its ministry by using the word plero. Kaya assert man niya nga ang mga nagabulubi ang ilang generosity or generously feel ang Diyos magabuta sini the supply kag wala na sila sa may mga kulang sila pero may gibilit ko before ko nag-end kag ipalantaw sa inyo kung ano ang diferensya sa duwa putang sa propaganda kag sa promisa. No? The difference between the propaganda and the promise. Ang duha mga butang, may mga diferensya di kung lantaw natin ang ginahambal sa palaan ng kasulatan. Even though that commonly we know what is propaganda outside the Bible and we know what the word promise even outside and inside the Bible. The difference between propaganda and promise lies in the core intent and structure. Why? Because ang propaganda isa ini ka systematic effort para nga i-manipulate ang public opinion using or based in misleading information, and that is propaganda. Misleading information. Even though makita niyo mo kung panamis iyang konti, pero sa likod sa iyang cover, sa iyang front, may arang hindi manamin ng mga utang because wala ka ginalit sa facts at sa truth, kundi ginalit niya ka sa langit na direction. And luyang niya i-twist ang pamatukuran, ang promisa niya, luyang niya ipabatutan ang pamatukuran, ang propaganda naman niya, luyang niya magpalayo pa sa pamatukuran. That is propaganda. Masamay ko rin makita natin nga may mga political na propaganda. Kung ako ang mag-mayor, ganit perde ka po sa inisipay kaysa ng tao. Pero, mga utod, kita nyo tamudang sila sa mga political propaganda na kung naarag sila sa posisyon. Doon may matabo sa kabuhi sa komunidad. Doon may mga beneficial things nga matabo sa kabuhi sa business world, sa economic. Pero sumang total, yan po gali mga propaganda lang. No? Malami ang cover, pero luyang niya ka na i-lead sa hindi intakto na view. That is propaganda. Manipulative or to manipulate the public opinion using bias or misleading information. Kag biblically, ang propaganda, may mga propaganda, wala man natabo sa Biblia. Biblically, sino nga mga ngalan ang dimensional that clearly made propaganda more clear
in the Bible. And the Bible finds, ang mga scholars naghahambag in biblical scholarship and history, may mga figuras, may mga figures, and even mention names in the Bible, like for example, Jeroboam the first of the northern kingdom of Israel. He openly cited to create a clear political and religious propaganda. Si Jeroboam nag-set up sa Golden Camps and sa Dan at sa Bethel explicitly para nga ang mga tao, pagpunta sila lahat sa Jerusalem sa pag-worship, para sa Jeroboam the first, mas-secure ang mga tao na hindi dito makalakat sa Jerusalem kay pasin kung madalaman ito sila sa political styles and leadership dito sa parts ng South because it was situated in Jerusalem. Si King Jeroboam I na-institute siya sa state-sponsored alternative worship para ma-prevent ang political reunification, no? Sinisulatan sa Judah. Sa kabuhi ni King Ahab, makita sa Bible na nag-frame sa he believed through hostile prophetic writing such as by followers of Yahweh as an archetype of evil leadership. Pero may pa, mabalik na ito sa kay Jeroboam. Aside sa ito ngayon, in-account si King Jeroboam na establish ang state-sponsored alternative system of worship for the northern kingdom of Israel, and it can be found in the book of 1 Kings chapter 12, 25 to 33. May biblical foundation niya. Pag-isip statement ng mga propaganda. Antes na paglakas sa promise, we are going to mention sa propaganda. Ano pala na ginayipon niya Apostol Pablo? Propaganda o claiming the promise that is stated in the Bible. Ginhadlok niya ang mga tao o kung nahadlok siya ang mga tao magabalik sa isa ka political allegiance to the southern kingdom of Judah if they continued traveling to temple in Jerusalem. Galing si Jeroboam, nag-engineer niya ang kumplitong arrival religious structure. Nagamit sa religion sa likod sa kanya ng handlo, ang mga tao mag-asaylo. Doon kanami sa ginamit niya sa satwa, pero may katuyuan sa matiko sa likod. And it is this agenda. State-sponsored alternative religion, and may alternative idols. Nga, ano ko mention sa Bible lang, na di mo sa sanduang simpahon sa tao, kagamoy ang golden calves. Placing one in the Bethel, and the other in Dan, south and north, may alternative siya ng ginimo mga idols. May ginimo pa rin siya alternative shrines. Nag-build sa temple and shrines sa elevated na high places. Ano pa ngayon? Alternative priesthood. Ginibutangan niya sa mga pinili niya mga alagad. Para kung siya nagpili sa kanya mga alagad, mahapos niya pag-ihuhol kag iba ni Pimon. Alternative priesthood. He appointed priests from the ordinary people rather than from legally mandated tribe of Levi. Di ba nakuha niyang priest niya sa linyada ni Levi? And nag-institute siya sa alternative time days on the calendar, kaya ang Jewish siya, ang mga Udeo, may aral sila yung calendar, ina-observe sila ng mga hilikuton, ang hinimuan naman. He instituted a religious festivities based on the 15th day of the 8th month and he devised his own heart instead of official calendar observed in Jerusalem. Nag-iwi mo ba siya?
So, ano ba? Kung sa symphony ni Revolvo, he bent the law. He bent the law. For what? Para nga makaserve, para sa iyong personal na sa iyong purpose, meaning this is a propaganda side. Si Jeroboam, ako siya ang una na hari sa Northern Kingdom na nagikan sa 12 tribes, Kingdom of Israel, after nag-split ang Southern Kingdom, ang Judah, and he ruled for 22 years in the 10th century before Christ, common era na rin. He is remembered, this person is remembered in the Bible for leading a revolt against Solomon or Solomon's sons, Rehoboam, and setting a golden calf, idols, to keep his people from worshiping Jerusalem. Si Jeroboam the first, nalutuman nyo, bata ni Ninaba. Naipag, may arap kami pala ibang di ka propaganda, nagimos propaganda sa Biblia, luwa sa kay Jeroboam the first. It was located in the Old Testament. Sa New Testament, may arap pa ng propaganda na tabo. Dumduman nyo nga ang tatlo kamago na pangitan kay Jesus Christ, kaya nasimba sila. May kinapitan sila na walay. May kinapitan sila na pinarian. And it was Herod. Ano ang minimo ni Herod? Sila niya, pakitaan niyo siya, kung makita niyo siya, sugiri ako, kay masimbahan ko, hindi lang ginputos ng reliyon ang kanyang isang pagputos. Manami ang sasagwa, pero sa likod, sa plano yan ni Herodes, kung makitaan ang bata, patay ng bata ka. Diba? It's a propaganda. Si Emperor Caesar, in the New Testament, gin-mention na si Caesar nag-reflect sa isang political authority and submission framework that early critics sometimes review through a lens of power dynamics. Ano eh? Ang Pax Romana. What Emperor Caesar propaganda in the New Testament refers to an official imperial messaging of the Roman Empire na nagproklama na ang emperador isa ka divine savior Lord. Ako na ang pinasimba ang mga emperador, Pax Romana. So, the New Testament writers deliberately subverted this imperial propaganda by using an exact title and political terms for Jesus instead. Imperial propaganda and Caesar propaganda, this emperor is divine. May aral sa divine title, may inscription siya, kagini mo yung decrease ng Roma from the Roman world such as in the Praetorian calendar. It was inscripted in 99 BC. Gagawin ang tawag nga si Caesar Augustus, isa ka savior sa bugos ng kalibutan. Yan, anong yung title sa ilang ngalan bilang emperador? The Son of God. Kita mo? The very Philos, the Son of God and Lord Kairos. Then, isa lang ka-imperial, ginimulan na sa Roma, pero in-observe na sa Roman world, nga ang emperor, sarang simbahon kay divine siya. Ano ang imperial castle nila? The birth, rise, and victories of Caesar were literally described using the Greek word Evangelion, meaning good news. Ang iyang mga pagdaog sa gera, Evangelion. Maayong balita ang iyang pagdaog. Ang nadaog siya, kay divine siya. Kay divine. Isa ini ka Old Emperor
citizens across the Mediterranean were expected to participate in the imperial worship, viewing the safety and the prosperity of the Roman world kung himuon nilang pagsimba sa emperor, mag-aayon nilang kabuhi o galing lang naglapot gulpi lang ang gospel sa New Testament. Kag ang manunulat nga si Mark, si Matthew, kag si Luke, kag si John, ang ilan ng mga sinulatan, ako rin kayo makita mo, the beginning of the good news of Jesus. Correct? The beginning of the good news of Jesus. Hindi. So, sa sining apat na mga manunulat, ang konsepto sa Roman world, nga si Kristo yung dapat simbahon, not the emperor. Sa ilang propaganda. And this claim is not a propaganda anymore. It's a correct title given to Jesus Christ. Ang niya nasulat, in the book vocabulary, nagdeklara na si Kristo Jesus ang Diyos, pero hindi si Caesar. Kaya nakita man nato, nga si Kristo Jesus is a true Son of God throughout the Gospel, in the epistle, nga sino nag-mention sino sa Bible man. Basta ang isa sa epistles, and even though that Caesar is they're claiming that Caesar is divine, status by bestowing this title, Lord, Savior, the Son of God, supposedly, it belongs to Jesus. Si Kristo Jesus, ang nalugtuman ko sa isang part ng istorya sa New Testament. When Jesus was asked about paying taxes, correct? Using a coin. Sino ang itsura sa coin? Si Caesar. Anong hambang ni Caesar? Manamit ni ang pag-counter din sa New Testament. Render to Caesar the things that are Caesar's, and to God the things that are God's. Na, yatag ang kay Caesar kay iya, kag ang iya sa Diyos ang title, Savior God ito. Pwede ka dapat mag-i-address ang God sa kay Caesar, kaya niya sa Diyos. Ang tax ang bayad kay Caesar kay itsura na sa coin, kay Caesar, balik. Yan na yan. Pero ang title na niya sa God, Savior, my Lord, hindi na niya title lang ni Jesus. Mga kulturan ko sa sining aga. Ang propaganda, isa ka generally ginakonsidera minsan kalabanan sa aton ng bahay. Because minamanipulate niya ang emotion sa tao, pero inatago niya ang tutuon na kamaturan. Pero ang Biblia niya, wala nagagamit sa modern world propaganda. Pero ang ating masakuan sa bulaan ng kasulatan, biblically, in a biblical perspective, ang konsepto na nakaline diri sa word ng propaganda, deception, false teachings, and spreading of untruth to control or mislead the people's mind. Yan ang biblical konsepto, manipulative messaging, awini ang pabuti, ang lying and deception. Kaya ang Biblia nag-view sa sining coordinated deceit bilang isa ka tool sa spiritual opposition associated with Satan, nga i-describe ni John that Satan was the father of lies. John chapter 8 verse 44. Na ang father of lies how? Because the messages that twist truth to prove or control the strictly condemned supposed persons ang iyang mind, ang iyang emotion. Pero ang namin diri sa sining aga, kaya pag siling ni Apostol Pablo sa verse 19, and my God shall supply all your need according to His riches and glory in Christ Jesus. Gay pa siguro ni Apostol Pablo nga ini isa ka promesa, kag ang promesa hindi propaganda, kag ang propaganda hindi isa ka divine promise. This is a divine promise that His God will supply all the needs
of Philippian believers according to His riches and glory in Christ Jesus. O promise. Ang promise, isa ka personal, ka-official commitment, nga himuon o kung hindi paghimuon. Kaya ang Biblia, ang may mga promise dere, magsiling ka promise, it is a sure word or a firm pledge from God. Kaya ini binding na commitment where God declares what He will do or give. Di ba? Isang deklarasyon gikan sa balang kasulatan, biblical and divine promise, sa matuod nga akto, intakto ini nga deklarasyon, kagibuon sa Dios kung ano ang iyang naging hambal, san o matabo ini, kag matabo ini. Ganit si Apostol Pablo nagsiling, and my God will supply all your needs according to His riches and glory. It's a promise. Di dapat si Apostol Pablo, ang insight niya nihatag sa aton, hindi man pareho sa sitwasyon ni Apostol Pablo, kay worse na nangyayari ang sitwasyon. Pero makaibalo siya, magdeklarar sa isang kapurpisa, kag hindi connected sa iyang pagkilala sa iyang Diyos, nga ang Diyos, sa itong mga nagbulig sa iya, sa itong nag-support sa iya, kag iyang paglantaw na panusan man kamo sa Ginoo kag himuon kag ang inyong mga divise, butaon sa Diyos. Hindi katulad sa tawhalon ng mga promesa. Ang God's promise never fail because He is completely faithful. Kag ang Diyos wala nagabuti. Amen. Laking ang Diyos ang sa tao. Ang tao, gamuti ginutuhod. Ang gamuti ginutuhod. Pero ang Diyos, ang iya husto, kag wala sa nagabuti. It's a promise. Ano nga mga promesa masakuha natin sa plano ng kasulatan? Una, let us consider the following divine promises that we can found in the Bible, even though probably it will relate in the context what Apostle Paul says about the promise and that by God will supply all your needs, or it will be outside of the context. Pero sa mga promesa na panagitan sa balahan ng kasulatan, ang divine nga promise nga wala kindilingot sa aton una, redemption. Ang Diyos nagplano sini nga waso niya ang humanity gikan sa kasalanan, pagi kay Kristo Jesus, nagsugod pa si Hebrews and Genesis and completed in the New Testament during the time of Christ Jesus, correct? Gin-redeem niya na gintubos. Ano pa kayo? Makita ta ang spiritual blessings. Ano yung spiritual blessings? Amo ni ang kasagunduhan sa eternal life. Ang kasagunduhan sa pagpatawad sa kalinong for those who believe. Spiritual blessings. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes on Him should not perish, but have the everlasting life. And that is the eternal blessings coming from God that talks about spiritual blessing. Kung nagampal kita sa Kristo na may eternal life, kaya tuon na may eternal life, ang may temporal na life. Kung ang Biblia nagambal sa aton ng tao mapatay, may temporaryo mapabuwi. Kung ang Biblia nagambal sa aton kag ininagikan tanan sa utterment sa Diyos nga there is the everlasting life, there is the everlasting life. Why? Because ang Diyos ay nakabuti. Kag ang Diyos nagambal sa kamaturan. Kag ang iya inahambal, gin-affirm sa Biblia, I am the way, the truth, and the life. Gin-affirm. Gani, kung hindi mo na i-manipular karon ng iyang inahambal, siliman mo naman, hindi na tuon, wala sa pag-uwi, nga way katapusan. No? Ang pagwakos na propagandist. Propagandista.
spiritual blessing. What else? Ang iyang presence and help, ang iyang comfort, ang strength, iyang guidance during the hard times. Natawan niya ang mabuhay ng Apostol Pablo. In Philippians chapter 4, verse 13, ang anong iyang statement na ginamit, ang personal na word, I can do all things through Christ who strengthens me. Kag ang iyang kahulugan, sini, para kay Apostol Pablo, na ang Diyos nakahangkod siya sa inner strength, hindi nagikan sa kay Kristo Jesus. Kag ini inner strength nga nagikan kay Kristo Jesus, amo ini ang naghulig sa iya nga atubangon ang isang kasitwasyon sa iya nga budlay nga pagpamamuli. Nga anong sitwasyon? Si Apostol Pablo una masakiton. May kuyak. Ang ilang balat lang a thorn in the flesh. Nangamuyo sa tatlo ka bisis. Nga kuha ko na sa Ginoo. But my grace is more than enough. There. Wala hindi nakakuha sa iya. May sablag ang mata ni Apostol Pablo dito in the road of Damascus. Sa tuman kasilaw nga sanad to. Tungod sa paghinapon niya sa kay Jesus Christ kag sa mga local churches and ang masunod ni Kristo Jesus. May lang kay ara si Ananias kag ginhaplas ni Ananias niya kamot sa mga mata ni Apostol Pablo kag guluha ang mga daw himbal ang himbis ang bagis. Wala, himbis ang isda. Wala lang tumutang wala ng klase sa isda pero himbis ang isda. Ikot ako matamo, may mubla na kasi kamay ng himbis. Kung di ako man himbis, para naman butangan ang mata mo sa himbis. Kung lagaw lang, hindi gamay. Hindi ako sa lagaw. Na, I can do all things through Christ who strengthens me. Ang sitwasyon niya po sa Pablo, wala na siya ng palinghod. Wala mo na sa mga journeys kaya inimo sa pag-alaga sa Ginoo, kaya nakaagis ka ng dimbakol. May mga beatings na na-experience siya sa Corinto. Binapresentar niya niya nagapalagyo sa tungkol nga iningabot sa mga tao sa iyang palibot, kag ang iyang napalalagyuan sa bintana na lang sa nilagi, gintunton siya sa basket. Nagsakay siya sa mga baruto o kunburo barko, kag nalunod din, nagkatuto sa kainan, umalta. Just imagine, ang isa ka nagtigulang alawas, damo nas ginaantos, pero ginsulod pag isa sa prisuan. Aral na sa subong sa Pilipos nga nag-istorya sa aton, kag sa aral sa susulod sa prisuhan, nagpamatuod si Apostol Pablo sa taga-Pilipos, I can do all things through Christ who strengthens me. It means having an inner strength from Jesus to face any life situation. It is not a promise for personal success or a promise of personal wealth or athletic victory instead. It is about finding peace and contentment during the hard times or the good times. Kaninong pagkakakuntinto. Sa sulod kasi ng Krisuhan, hindi kailan madula at may kagawa ang imong auto. Ang inistoryahan dito, pagkakuntin ko, paano pa magkuntin ko kay Wais ang abyan na nagabisita? Wais ang paryente nga nagabisita. Ang imong atiil, may mga shackles. Na markulina ka. Ang soldado, from time to time, nag-islanay, kaya kinasigurado, ngayon hindi ka makapalagyo sa sulod sa prisuhan. Tigulang na ang lawas. Hindi manami ang environment sa sulod sa prisuhan.
Hindi aircon, why electric fan? Why adobo? Why nakakatiil? Correct? Tama ka Ginoo, tama ka init. Pero ang isa ka person nga nagasunod sa Dios, nagasiling sa iya kaugalingon. Ang Diyos ang mga nagatag sa iya sang strength to establish that peace and contentment even inside or outside the prison cell. Ano ang sitwasyon ni Apostol Pablo dito sa Philippians chapter 4 verse 10? In Philippians chapter 4 verse 10 to 20, Paul is in prison likely in Rome and facing hardship and physical need. He acknowledges the financial gift sent by Philippian church through Epaphroditus. Sino ni si Epaphroditus? Si Epaphroditus, isa ka early Christian messenger, gikan sa Iglesia sa Philippi, nga gipadala sa pag-assess ng kinahanglan ni Apostol Pablo while Paul was imprisoned in Rome. Kag si Apostol Pablo, gindayaw niya si Epaphroditus sa New Testament sa libro may sulat pag dito sa taga-Pilipos, ginngalanan niya si Epaphroditus nga brother. Ginngalanan niya si Epaphroditus nga fellow worker. Ginngalanan niya si Epaphroditus fellow soldier. Note nga si Epaphroditus, ginrisko niya ng kabuhi, bisan pa nakaangkon siya sa severe nga masakit, while doing the assistance and it is in the name work of Christ. Okay. May kasimbahan ang taga ang Pilipay. Kaya sa liwat na dumduman nila si Apostol Pablo nga nagpamagulay sa ila. Kaya wala sila sa oportunidad, ang tanan wala sa oportunidad nga magpakita si ila nga kabalaka, kundi nga ipadala nila si Epaphroditus. Kaya manami man yung kasis ang pinadala. Kamunang to, palamo ni sa ato, ako gay. Pila ang ipamilya ang imong lakton 1,200 miles para kalapot ka sa Pilipos, Philippians to Rome. Doon, why try school? Doon, why try sikad? Doon, si Epaphroditus may arang handa at pusoon nga magkatuto para madala nga ang iyang financial assistance. Kagiban pa, ang iyang ngalan, ang buong silingon sa ngalan ni Epaphroditus, lovely. O muna mahulugan sa iyang ngalan, lovely. Buong silingon, belonging o Aphrodite. Ang mga Grego, it is the Greek goddess of love. Kag nag-indicate nila nga si Epaphroditus, nagikan sa isa ka pagan background before converting into Christianity, pero nag-ibo sa misyon para sa Ginoo. Hindi lang tanan nga baptist ang nag-ibo sa misyon. Ang hagikan sa ibang religion na na-convert, nag-ibo sa misyon. Kakisa, ang mga uliling convert, amo paling matutong sa baptist. Nag-act bilang Epaphroditus. Lovely. Bisan mag-risgo sa inyong kabuhi, bakit sa ministry. And his mission, he traveled roughly about 1,200 kilometers from Philippi to Rome para i-deliver a financial and personal support from his local church to the captive home. Kasi nagmasakit ni si Epaphroditus, may kalawag sa niya ng lahat. May masakit siya, nakangkot siya sa severe illness. He worked so hard to assist Paul in Rome that he contracted a near fatal illness according to the scripture history.
Gani nagbalik siya sa iya home, recovery, para nga gindala niya ang letter ni Apostol Pablo sa Pilipay, back to his home. Kag makitaan man sa taga Pilipay, nga daw okay na si Epaphroditus, kag mabuhi na ng ilang mga worries about sa iyang health. Salamat si Ginoo naka-recover sa pastor. Si Epaphroditus sige, naka-recover si Epaphroditus. No? Wala sa matapat. And while grateful for their support, si Apostol Pablo nag-clarify that he is not complaining or dependent on the gift for the joy. Ang iya lang natumhan na nakatuon siya sa matutuon ng contentment, kag ini nga contentment nanggikan ng ini kay Kristo Jesus. Bisan anong circumstances niya buhay. Paano hindi ang promesa nag-work? Nag-work ang promesa sa Biblia. Una, unconditional. Ang ikadua, conditional. How it works? The promise, how it works? Pastor, luya kung man nga makitaan ko tali ang promesa ba? How it works? Ang promesa sa Biblia, it works unconditional and conditional. Una ang unconditional. May mga promesa gikan sa bulahan ng kasulatan that rest entirely sa karakter ng Diyos, sa iya grasya, such as His promise to never flood the earth again. Di ba lang ang promesa ng Diyos, hindi na maganaw? Anong maabot na lang? Kalayo. Sunugo niya na yung kalibutan, tinduan until He established a new earth in Jerusalem. Hindi na baha. Ano naman? Kalayo. Amo na ang agamahal ng gasol. Hindi. Price gas ko din. Sinigang ka ng gasol, pasto, bangin din ang gasol ba? Basta kalayo. Unconditional, ang promesa ni San Diyos, never to flood again the earth. Ang ikadwa is conditional. Other promises require a human response, like obedience or turning to God before the blessing takes effect. May alam bayan sa kalibutan nga mag-abot ang promesa sa Diyos, pero sundon mo na yung iyang ginapalibok sa imo. Sugot mo na? Base kung dito lang ang iban sa unconditional, ay hindi mo muli sa conditional, pero ang Biblia, sa Biblia, sa dua kapumang unconditional and conditional. Where in the Bible find conditional promise of God, book and chapter? Ariyo? Ang conditional promises from God, makikita always sa Bible nagamit sa word niya, if. That is the human condition or action. If you will stay with me, kag nagalit ini sa word niya then, for God's blessing response. Natuman ninyo sa Deuteronomy chapter 28 and 1 to 2 in the Old Testament. Nga ang Diyos nagpromesa sa national blessing and explicitly He tied to obedience. At nga, anong gamit ko word? If you fully obey the Lord your God will set your height above all the nations. If ang word na is conditional, kung di ba? Saan ka na pulo? Ano na, unconditional o conditional? Conditional, bring your whole tithes. Kung hindi mo na mag-bring, may matabo, test me. Kasi, kung hindi ka makuhay kaya kung hindi mo luya kang sa promesa, kung hindi ka magiging sila, hindi ako na conditional giving. If you will fully obey the Lord your God will set you high above all the nations. Anong kondisyon?
Diligently obey God's command. Anong promisa? God will set you high above the nations and bring abundant blessings. Ako nang yung promisa. Pero may kondisyon. If ang 2 Chronicles chapter 7 verse 14, kaya may kinamog sa prayer meeting, humble yourselves, pray, seek God's face, and turn from your wicked ways. Anong promisa? God will hear from heaven, forgive your sin, and heal your land. Di ba? Ang kondisyon, humble yourself, pray, seek God's presence, and turn from the wicked ways. Amo na ang kondisyon. Ang promisa, pati ng God will hear from heaven, forgive sin, and heal their lands. May mga bahin, wala sa bahan ng kasulatan, kanagayin mo sa kondisyon kag ang promisa. Wow, si Solomon sa iyang pagkatao, Proverbs 3, 5-6. Ano ang kondisyon? Trust the Lord with all your heart and acknowledge Him in all your ways. Ano promisa? May promisa, wala? May kondisyon ang lahat ng kasulatan, may kondisyon ng Diyos sa sining promisa, pero ang promisa, sa ginambal niya ng kondisyon, trust the Lord with all your heart and acknowledge Him in all your ways. Sa promisa, He will direct your path. He will direct your path. Pero antes sa kabiyahan, sa iyong madala nun, anong kanayin mo? Anong kondisyon niya? Trust. Kailan ka mag-trust? Say, trust the Lord with all your heart. In the New Testament, in the book of James, tistingan na ang tao niyo. Ano nila ang kondisyon? In James chapter 4, verse 7, sila sa mula ng kasulatan, submit yourselves to God and resist the devil. Anong promisa? And the devil will flee from you. Hindi ba? May harap, may kondisyon ka, may promisa. Mag-resist ka na, isubmit mo na yan mo kaugalingon sa Diyos, kag mag-resist ka sa devil. Kaya kung mo ang promisa ng Diyos para sa iyo pagsakon, the devil will flee from you. Tingnan mo na hindi ka mag-resist. Mag-flee ang devil. Nantawanan ako sa kay Samson. Kaya may siya nag-resist kay Delilah. Hindi natata, no? Hindi na natata sa biya ko. Kaya kung nag-resist isa, Delilah will flee from you and from us. In 1 John chapter 1, verse 9, hindi tanan ko nagpapadalma, no? Ano kondisyon nila? Sila sa 1 John chapter 1, verse 9, if we confess our sin, ang unang kondisyon, anong promisa? He is faithful and just to forgive us and cleanse us. Correct? Yan matagis Biblia ang conditional at ang unconditional promise, how it works. Is Apostle Pablo nagambal, and my God shall supply all your need according to His riches and glory in Christ Jesus. What Apostle Paul clarifies about his physical need. In Philippians chapter 4, verse 16, in Philippians chapter 4, verse 18, siling direct sa kasulatan. Alas ano na? Temprano pa. Muna namin yung may musilo, temprano pa. Pinakaroon, may masabat, pinakala sa likod ko tayo. Masabat sa kasulatan, temprano pa. O sige, joke tayo na lang. Mga tumak na sulat, joke tayo na lang.
Sa Filipos Kapitulo 4, versikulo 16, kaya sa Filipos Kapitulo 4, versikulo 18. Amo ini ang nasulat dira sa Filipos. Bisan sang dito ako sa Tesalonica, makapila kamo nga magpadala sing bulig sa akon. Paglabot sa chapter 4, verse 18, nagsinig siya, karon, bastante ako kag sobrang pagani ang tanan na akon sa mga kinanglanon. Kag ari na, kag wala kising kulang, tungod nga ipadala na diri sa Epaphroditus, nga inyong ipadala ng bulig. Ini nga bulig pareho sa mahamot nga halad, nga inhalad sa Dios, nga iya ginabaton nga may kalipay. Ginklaro ni Apostol Pablo, he clarifies ang nahanapon sa iya ng physical need. May physical need si Apostol Pablo bilang isa ka missionary sa Diyos. Sa dito sa Tesalonica, ginpadaan na sa taga Pilipay, kag-mention niya siya sinunatan nga among many churches, this is the only and one church in Philippi who remembered him and nagpadala sa support, financial. Nagkakasayaran kung lainang ang aton mga Baptist churches paglampot sa support, madali sa malipat. Kako nilarakway ang atong simbahan tabla, katulad ng isang simbahan sa Filipos, nagkadugdong. Kagang pangamuyo sa dumdum, sa inyong inimo sa akon, ang Diyos magabuta sa inyong mga deficits. That my God will fill in full. Okay. Bisan nga ito ako sa Tesalonica, makapila kamo nga magpadala simbulig. Ang word rin nga makapila, ang kiyas nila nga indicate is hindi ng isa. Di ba? Makapila mo once, twice, or thrice. Makapila. Tingin ako dada, nga sa ipadala ng si Epaphroditus, ang term niya, karon bastante na ako. Bastante siya. Ang iyanin guro, hindi man is kadamon sa dala ni Epaphroditus probably, pero sa contentment, sa iya relasyon nga naangko niya, sa iya relasyon sa kay Kristo Jesus. Even how big it is or small it is, he is very contented and having peace in his heart to receive such kind of blessing. Mga utol, kung hindi ka makatuon sa pagkakontento, may kabudayan sa ating pagpakabuhi. So, inaakon, hindi ka makatuon sa pagkakontento. Kaya ang pagkakontento nagikan ini sa Diyos, kaya pagkatundlo ini sa aton, sa pag-isabisa sa talinong sa atong pagpakabuhi. Kung hindi ka na kontento sa imong pagpakabuhi, base magalit pa ini sa hindi pa namin na aksyon nimo, tungkol kay hindi ka kontento, pero kung mga pangabuyong manta sa Diyos, katulad kay Apostol Pablo, nga nagsiling siya, I can do all things through Christ who strengthens me, kailangan niya sa Kristo naghahatag sa iya sa inner strength to have peace and contentment. Kita? Sino ang nabulig sa atin na maging kontento, ta? Hindi ang tupad balay mo. Kaya ang tupad balay mo, kaya na maluto alubo, kung awon lang din mo pagkakontento, bau humot naman yung gasugano, among bulan na permit. We need to be contented. Nauutan ko, sila yan kalaswa, sila permit. Ako na to, ha? Sabayin na lang natin ba na? Pero ang ako nang kita point, nga pagpapuntin ito galing na nagikan sa Diyos, nga nag-isa rin sa aton sa kalino,
kag pagkakontento. Kag si Apostol Pablo, gin-identify niya ang iyang physical need, and he acknowledges the generous financial support provided by the Philippians, which he saw as a gift of God, kag i-express niya ang iyang appreciation sa silang assistance, financial assistance, and knows that their support helped him particularly during time in Thessalonica. And, no? Sa kalamang sa mga pastor ninyong mga lalaki, may mga pastor na mga bisan wala rin nga work, nakadumdum ka mga dumdumon ang jutay niya kinakalanon. Naka-experience mo na. Ako lang yung perfect na dumdum nyo. May mga pastor na wala rin work, pero madumduman yung pagyapon nga padalaan sila, bullying. Nagkagagmay naman ang mga si pastor to, bigyan ko, padalaan talabak ko mabarong para sulubin, inspire sa mga evangelize kayo bago barong nyo. Hindi yan sa akong padalaan kayo, padalaan nyo sa mga probuhi, Ito padala sa patay, sa buhi. May confine, hindi lang i-clarify ni Apostol Pablo ang iyang need. Kundi nga, when Apostle Paul confines his actual need, may aring siya yung need, actual, may arang man din siya need nga real, may aring man din siya need nga natural. And Philippians chapter 4, verse 20, si Paul klaro niya that his actual need is not material or financial support, but rather spiritual fruit and eternal reward that comes to the givers. Makita niya naman, ngayon pangagulayan niya, nagtubo. Why we appreciate sa ilang practical gift, kag ipaliliver ni kay Epaphroditus, pero in-emphasize niya rin that he has learned to be contented kag nag-realize siya, foolish niya niya lanon sa kay Kristo Jesus. So, in Philippians chapter 4, verse 11, gin-introduce din niya ang pagklaro sa pilang kabutang regarding sa iya nga actual need, stating that his joy does not come from a lack of physical things, but from the learning of total commitment and contentment. Correct? Chapter 4, verse 11 is stated, personally stated, kundi ang iyang kaya kinahanglan, ang kalipay niya, wala na amot sa material ng utang. Kundi sa iyang relasyon sa Diyos. Sa sining aga, dinatagulugan, di masami na kasandi ang atong nga kalipay sa atong relasyon sa Kristo Jesus kung sa mga inapadala ni Jesus sa aton. We are more fun to receive such enormous blessings coming from Christ, and we remember the gift and we miss the giver. Kung makabatong na sa dagpo na itong kaginabatong padiyo, kung lumaliman, ang Ginoo ang nagpadala sila sa aton, galing bahinan ko ang Diyos. Kabay pa. No? Ang una nagigyan padumduman kung nakareceive kita sa malamong mabutang, balaan ko kung sino ang mga tao pinapakundong nyo. Una, kaysa ako. Bawa, si Robinson. Mga tao na. Baliw ba na? Itong dumaling si Jesus Christ. Hindi niya na pagdamduma ang kung mga lalaki kani
Hindi nga na ipagdumdumaan sa taong nagapalagiya sa White Castle Whiskey. Sino tigiyaw? Ha? Anino. Mga bitatinan sa lawas nga nalilang iyuto ng kabuhi mo. Damdaman mo si Jesus Christ. Damdaman mo si Jesus. Rather than to remember the sayings. Mo, lusyutan na rin mo pero ginalundong. Si Jesus yan, tulungan na ka magpangabuhi sa takto. Kung sinusyutan pero hindi mo nalumdumon, tulungan na ka mag-igis ikan mo. Na, why did I look at hindi pala mag-gaong. Mga kuturan siningagas sa laso naman kay Domingo na doon. Supunan ang mga supon sinilig. Wala akong paman nga supon, wala akong paman nga Domingo. For now, ang Diyos sa mga makamayaw sa atin. But we need to remember always, ang promesa ng Diyos nag-work in it unconditionally and conditionally. Kabay nga ang Diyos mag-aupod sa tanan.